Good morning. Be happy. Ang inyong ituwag. Good morning. Good morning. Be happy. Be happy. Good morning. Good morning. Be happy. Good morning. Be happy. Panawagan nato ang atong tubig na Diyos. Be happy. Kaya ang ato trabaho ipamilyo karon na bakal ka nato ang atong Ginoo sa usa ka pagpanasig. Ingon siya ayaw kamo kaadto kay mas pinilingkod pagabo sa mga damdam na sayaw. Be happy. Good morning. Be happy. Ang potong malipayon ka ang inyong pamahon-mahon karon. Kay dili kayo nato ikalimot na ang kalanghanan ka nato puno sa kahadlok. Kahadlok kay ang nagkadaiya na mga kasinatian. Kahadlok sa problema, kahadlok sa malatian, kahadlok, kahadlok, kahadlok. Amen. Sa gani kaluhan, mahadlok ang itulang. Nakakaawa yung mga sa English. Kung na ito ka senior citizens, ito lang ay buntang. Buntang ko tayo. Nalami ang ako. At ako sa akin na. Bigla na kong kita. Ang sita ka na yan. Lalo magpagpusti sa mga Pagpiwag na ito sila. Ang lupa, mahal ng Lord, nalilipang, ito. O magaling ang baby, nag-enjoy. Naiwan ko na matalok na din mahal. Nagtawag na lang si Pino ng bakit halin. Kalau silang kato, punta ka sa sayo, kapalanin mo ng Panginoon. Pero sa istimo, sa sino? Sa'yo, masabi mo sa puntaan. Alam-alam ka rin. Hindi mo niya ako mahalin. Wala mo yung pansin ako pa rin. Kahanto. Kahanto. Pag-ibong, pagkakanto na kubang mga tao, mayroon sila. Father, di ko gusto mamatay. Dahil di mo ka gusto mamatay. Mahalok ako, Father. Usay mo kahalukan, wakutin mo. Ano ba wakutin mo? Diyan na-discovery na ako. Mahalok ako, Father. Gusto mo sa impyerno. Ito gusto ng langit, hindi ka makakita. Amen. Ako-akuban. Dan, naman sa sakana na ako sa anong ako. Naman sa sakana na ako sa anong ako. Hindi ko siya mahalok ako. Tatlong gatin mo. Mahalok ako buwan. Makisama ako sa impiyan.
wala na ipumahan mo sa pagtutulad sa atong taunong. Kung di ako magsabit na batay, mga atong na batay, pero ang kahantok niya sa ito, umikan na po sa atong lifestyle. Amen. Na kung sa kailangan sa iyong kahantokan, makalilibiray mo na mo sa iyong mga karanahan. Kung ako makalilibiray ka sa iyong mga kahantok, mga panahon, makainong mga ikaw na o Isul, na inipulong sa Ginoo sa atong Ebanghelyo, makapatagpaw pagkahat. Kung diha sa katagpaw, mawapaka ang inyong kabalaan, mawapaka ang inyong mga kahantok. Kung matuhog pa ka sa inyong kasing-kasing, naringon ang Diyos, mas inilingkod pa ka mo sa mananggang na sayo. Kakiningon siya, isa ang inyong laro na ihapon sa Diyos. Imagine, kung sa kita na-importante sa Diyos, kung sa kita kapilingkod sa Diyos, pero ang nanandok ang kabalangga, di magyon nato magsalikuan. Di magyon nato masalikuan, ang pagkaroon na di magyon magpuyog-puyog sa kanan. Pagwapa mo kay Mawag mo na isuon ko niya ni Kristo, na ang katulog, makapagkam sa paggawa sa realidad sa kinabuhi. Makakapaglo, makapagkam sa paggawa sa realidad sa kinabuhi. And that fears, that insecurities in life, ako'y makapagkam sa guma sa Diyos kaya sa ating kinabuhi. And we cannot appreciate the beauty sa kaayon sa Diyos. Amen. Marami sa sakot nato, panunggan, kagunay nato panunggan. God is love. God is compassionate. God is merciful. Walang nakainan. Walang takaulan. Walang takilit lang. Ang Ginoo ang Ginoo manuloy mo. Ang Ginoo mapasay ko. We cannot relate God's mercy. We cannot relate God's love. Tungkol kay katagkan tayo mga nakalulog sa kinabuhi. Daghan tayo mga insecurity sa kinabuhi. Mauli ang atong pamalagunan ng mga isuon o niya ni Kristo. Because ang pagkamakasaydoon sa Diyos, ang pagkamaniguman sa Diyos, ang pagkamaluluyon sa Diyos is kamangkuhan. Realidad. Pero sa atong iwan, hindi nato kinipakita
tayo makakatlo sa ato pinabuhi. That's why ang kakatlo mao gayon ang makapakdam sa pagdawat sa realidad sa pinabuhi. Hello? Totoo ba ang Diyos sa iyo doon? Ikay mo. Mga kapatid, laluan ko. Kung ang Ginoo sa iyo ba? Totoo ba ang Diyos mapasaylo? Totoo ba ang Diyos mahigugma? Totoo ba ang Diyos maluluyon? A reality. Kiningtan man ang ako. Normal beginning dan diha sa atong kaugalingon magalingon ikaw ilas ako'y masayo ako'y manampa, ako'y butuan. Diha kita ang Kristo sa pag-apply sa realidad sa kinabuhi. Tungkol kay alam sa tao, lisod niya bukatan sa pasaylo. Natong malayo ako pasaylo. Natong bukatan ako pasaylo. Magway sa Unya, pumasaylo ako mawakoy sana mahandog ako ako'y alkansi kay mahandog ako alkansi. It's so unfair. Mau maison, medyo pagahimo sa pagpasay bisan kon ang atong Diyos, bisan kon ang atong Ginoo nakahatag na sa ehemplo, nakahatag na sa litanan. Look at Jesus hanging on the cross. That is the complete example sa kamatuturan na siya Diyos na mapasayloon. Pero kita ang tao, hindi kita makahimo tungod sa kanto na ikaw alkansi, ikaw mapintaan. Kasakit na kay mga magsupon, ikukok sa tubo, ikukok sa puno-ukok, mga tagupa, walay maayo na pagpinagkanay, walay maayo na relasyon, tungkol kay ilang ipapagan ang realidad sa kinabuhi. 3 weeks ago, kurang ikumutan ang yung kasipas. Sa diyang pag-update ako sa transistor radio mga eksuon. Balila! Mga kapatay! Ginagalan sa anak!
Hinungan sa anak. Sakit pagkakatayo na ang amahan pag-iusin daw ganitong anak, hinungan gisok na ay aporso. Pagwala na panayo ako sa pagpaminaw sa kanta. Nagkanayon, nanong ipatay ang imong tatay. Nano ba imong ipatay ang imong amahan? Ingon siya, lugay ako na tayo, pero wala na ipapat. Ang yan ipatayo ni ay pahino na ang yuta sa payon na yuta, kanhangyo ay ang mga anak. Magfortik talaga niya ako sa itama, mitras ulit ako na, ako na kusang pakutsitsa, bilang naman natuloy at ilit ako po sa itong kulay. Total na, ikaw ang akong anak, tumawa ako sa kalimutan, iyo ang iniwa ko suot ang anak, suot tayo ay amahang kagilingan ako, amahang kagilingan, may ikuntan, nuntan na tada sa among tibuok na kinabuhi. O inaber na doon ang anak na upahinon ko ako ng yuta. Makulang na nandun, nabingon niya ko ang amahan na ayaw ng sakula ay asa ng lumupa sa pagkakon. Wala na kayo ulit ako, nawas ka rin yuta. So, ang anak, buhak sa sundan, ikunan ang ilang iyang amahan. Hello. Grabe. Nakasukot. Laos pagkukup. Grabe ang pagkakot. Isang kita na sa asawang ano, sa tuloy, lukay na sa kapal, kaya na sa tabi. Pagpamina. Kaya ng kaniya, mahanggok siya. Isang mag-explain na sa mga, ayaw ka palang ka, kay imo lagi. Namita pa mo siya sa ulo mong iyo, ay hindi mo papayag mong ibalik yan na. Wala sa namita, wasa mo po sa sulong siya na mga ayaw ka palang ka, kay imo lagi. Hello? Huwag mo upang ng Diyos mahigo makuha. Hallelujah. Pero nakakita. Kalos ko kasi ay mga tao, ito pala ang kasikas. Di ako mahigumpa. Di ako mahigumpa. Kaya kung mahigumpa ako pag-usap, masakitan lang ginako ako. Usap din ako mahigumpa. Kaya mahigumpa ako. Sarili na may kung sa kayo sa mga ikaw na yung
ang lupa kaya iso dili mapapanaw, dili mahanap. Love is everlasting. Sa araw pa, kung magpalayo ka sa mahal mong you are being hanggang ikaw masakit. Dili ko masaunod nun. Dili ko makawalanon. Ang upang Diyos nun, makakauka sa atong mga makasabat tuko o kanang makakukyak sa atong mga makasabat tuko, tinong mo sa tumang ikonay, makakukot ikaw sa unconditional love. So, sama sa tuma sa Diyos ka na. Amen. Sa urusaman ka mga kapit. Tanawa gani ka ng tuma sa inahan. Ang tuma sa inahan, doon na sa mga apo, doon na sa mga anak, ang lisensya mo kakon, makunagin ang mga pagpapakal. Ngayon ang inahan, kung dili makakaroon, mas patay ang mga taon. Mawala ang talaglunan sa akong mga Tracy di ka buo, Tracy di ka iksuon, pero ang ulan di na mukhaon ang atong mama or papa. Usahay makatulog ang atong lupa, kaya nalumuyon ako, napapukat ko ang bubig ko na example sa pagigugma, sa atong inahan, sa atong pamahalan. Ang lang siyang masakitan, ang lang sa naging makakaon, basta kay ang iyang trisi ka mga anak, makakaon. Usahay ano raw naninigaw ng mga katagandero sabi na ito ang kamusukan o katalingatan o niya ispisyo kay nagata ay kanapungkay ay kalupakpi ay sa tuyo kurang o kahulong o niya sa tulan tayo sa kanig o sa ay aking tulan usahan o mga isda para palit sa biniyakon, ang biniyakon at pinapanat si lupa, mag-isipan. Kung nasa kuwalan ang loko, bumungok ang loko, kung pinplano na dahil ang loko, so bukaon si mama kung sa walang naisukan, kay aman kaniya, lamig naman sa iyang panglamig, basta kay kami Tracy ka mga anak, mama ako. Pero ikaw, ito, ang damay ikaw masakit na. Mga bata, kanina karoon diri, ngayon ang inyong kinikanan na sa dilim pa ka magtulak sa iyong cellphone, pwede ba natabangan o sa kaming iyong kinikanan sa mga trabaho ko ay ng tulak sa cellphone o kumana ang trabaho? Kung ikaw anak kanina karoon, ngayon ka, yes, mama. Yes, papa. Higugma ko kamo. Higugma ko kamo. I am willing to listen. Andang ako maghinaw o bumuhat o musugot sa inyong hangyo. And that is reality in life. In loving your parents. In loving your brothers. In loving
loving your sisters, you are willing to masakitan. Hello. Pero, kung rinong ka, dili ko pa, kaya kumuunta ako sa ende, pagdulak na sundan ko ng kanon, mahadlok ako, nakubali ako sa polo, hindi saan ako sa nagmitik ka na, bihon. Ngitik? Yes. Tulad ko ba yan ko? Once ang tulad ka, kunyari mo muna ba may boss? Kunya, kunyari mo na doon hindi sa imong degree, ang imong ranking na nasa taas, kunya tumakundangan mo na, ulitin ka, o sumang sa imong sogo, hindi ko maginaw kanimo, nano di man ka mo sugot, nano hindi man ka maginaw, kung mahalo. Concern ko sa iyo, ma'am. Kahit malukyano naman ka. Gusto mo natin? Kung ako inisulti na limo ang realidad, mulawa ka ba? Di conferences ako po, palit ko ka, ay doon ka ginapatuloy. Kurang paminaw ko ni mo. Sige. Ato sa opisina, ay mag-individual conference pa. Ay dito na ako isultin mo ang concern. Naman, iyan ko siya. Tingko, lawak baliwo inumbana. Inon siya ko, matupin. Lawak ako kumbana. Ito, lawak baliwo ang imong mga anak. Na, nagawin padre. Lahat kinagawin tulong na ako ka mga anak. Inon ko, Oreso, kailangan mo ang imong anak. Kailangan mo ang imong mga anak. Sultihan ko ikaw, sugod ka nun, stop na pag-tiktok-tiktok. Kaya di maayo sa asawa, na mag-surpass ko ipok kaayo. Di maayo sa usakan asawa na mag-sleepless, mag-sure, imagine asawa, inahan, mag-sure, mag-sleepless, una, mag-pintuan dito sa pagsayaw-sayaw, pag-iig-iig, una, nilipuna yung mga lalaki na mag-palalaki-star, mag-palalaki sa wala ng ka-evil chain. Dear friends, kung sa reaksyon ni Ma'am, ayaw father, kahit mahal ang father na bumati ang pupunya pagpamulot sa akong kini, bilbil, burong, ayaw bilin mo father, ang akong pagpikok-pikok, nakatahiyo sa akong mga pas, nagdapatapin, look at me father, I am so sexy mother, I am so sexy wife. You see the reaction, mahadlok ako, namutambok na pur, kung mahadlok ako, Father, na wako'y lingaw, ay ma-enjoy man ako, na mag-tiktok-tiktok kada adlaw.
love. Pumya, daw biuloy kung maibugan ka sa lalaki, ay mga lalaki magkasagala ang comments, mga lalaki magkasagala ang udalay mo, daw kung ang comment ka ng lalaki, mas caring pa, mas big pa sa imong bala, daw kung mag-transfer ang imong pagbalik na to kang parehe. Ay kung saan pa man patingon ni Pana, congratulations! Kung saan pa patingon sa Pana, good! Kung saan pa patingon pag-comment sa Pana, good job! Na-busy man sa trabaho, daw isipani, kay tuman man sa iyong TikTok, ang sunod, kung di ang kanunay, magpanagag-comments na, sweet tayo, you are so beautiful, you are so gorgeous, you are so pretty, you are so very, very beautiful adjectives. Hello. Kung nahigop maglas sa imong pamilya, kung nahigop maglas sa imong asawa, you are willing to let go. You are willing to give up. Isan pa man kung nalingaw ka sa TikTok, isan pa man kung nalipay ka, for the sake sa imong pamilya, is going TikTok, especially kung ikaw ninyo. Sige na, hindi makapagilaw na ito. Ay kawalan kayong lima. Iunahin na lang na. Kung panayon ka sa pag-TikTok, pero ayaw videohin. Ang purpose mo na kung sisita, ang purpose mo na ang tunang pinagfasa, ayaw na pag-videohin o na iyong ipakulit. Walang siyang motibo. Okay, thank you sa tayo. Tonight, 3 months after, may pika nabuwag siyang bala. Kaya nasa puno siyang bala rito sa urama. Nagtagpo sila. Nagtagpo kasi kumpin sa sweet kayo ng mga comments. Nuloy ang tulog ng mga bata. Mami, please, Mami. Paliyong Mami, ayaw ko biyahe. Mami. O anak si Mami, nagpatumaray ang Mami. Last month, nagpasok siya, Mami. Eh kung napiyaw ako, di mo pala. I love my husband, father. I love my anak, father. And now, Padre, ni ako din sa Oslo, Cebu. Hindi ko nag-usap sa Oslo, kaya nagpapalala na sa mga butang-ting. Kaya taga Cebu, kaya na natin. Nangumalik ako, ako mag-prepare, makadong ako, Father, kung walang nakuwili ka, ay kumain siya. Nakakais ni Kuya Maison, makibili ng conference Kuya Maison, otong lang ko niya aminaw. Piling ko mamukos.
Whatever suggestion niya sa IC, magpabiling ako na mong espiritu sa tao. Hindi na si Father Sandy KJ, in-enjoy. Mga medyo. Kung sa mga inilisok, ako kaya ang KJ, please. But remember, kung di ka maminaw sa iyong ginagawa, di ka maminaw sa iyong ginagawa, o abot ang panahon na ikaw, manod siya ang panahon kanino. O pasungan na niyo iksukot. Mura dili pamilya ang imong ipamilya. Milyo ka na magpupupupo diya mga siksi-siksi kapag sayaw-sayaw. Magpabidyo-bidyo ka ulit i-post mo in public. Kung napalingaw dahil kapunakay makatalong-talong kalibo, isang pa ako nakuyong-kuyong na naibumili sa mga pag-tiktok na ignorant, gorgeous. Gorgeous mo na suwi. Gorgeous. Correct me if I'm wrong, because I am not an English teacher. Amen. Bagi-bagi na. Wala ka rin pag-dimulyo. Kaya lingaw-lingaw ka na nakakana. Walang pilit pamilya at ipamilya. Wala sa ito naman pinterview ko. Sa class ko no, hindi ko kano pakasal ni mo siya. Dahil ngayon ang lagi, ito ay pala. Mas ko din ito pala. Kaya, kailangan mo dahil niya pala. Kung gano'ng galaan ang kanya, sabi niya pala, maaari ko din sa pagkano ito. Bakit ko sila pala pala, kanang sabihin ko ni Sita, magluto din siya pala. Kanang, damit din niya pala, kanang, hindi naging kuluan pala. Magpaguli na sa pag-ibig pala. Namin, hindi buloto sa pamilya pa. Nagawa sa pananamig sa buloto sa Espanyol, sa Bagyod. Tapos, maayaw yun sa kanil ang lintya pa. Lintya, bigyan pa nila ilang pa. Gawas pa na maayos ka. Manlintyo. Ako yun pala. Ang ngayon nag-isaray mo, mahimo, mama ka. Kung anong gusto ka naman ngayon mo siya, mama. Maayaw sa kanya bumalik na siya mga pamangkin ka na. Tingko, Loy, hindi nga po aprobahan ang inyong application. Balik po 5 years after. Kaya nakita na po sa interview, hindi asawa ang inyong ipangita. Ang inyong ipangita, may. Bapak, kaya kung higong mamagaling mo si Inday kay mali mo to, kaya kung higong malamang mo si Inday kay mali ang libyo, kung higong mamagaling mo si Inday kay mali maligla sa pagumangkon, mamahay ka. Gawas na magmahay ka, labaw, ikaw Inday magmahay. Kaya hindi ka na higong makasway. Hello.
When ang iyong pagluto nanukoy sa kanado according to our ability. Ang Diyos nanukoy kanado not according to our wealth. Ang Diyos nanukoy kanado not according to our height. Ang Diyos nanukoy kanimo because you are a sinner. Nalukoy ka nato ang Ginoo at ikaw ako makasasama. We have a lot of nakulangan sa kinabuhi. Pero usap na ang tao sa atong kanulangon, hindi pa doon. Kaya ang kalukoy na atong ipakat, ang kalukoy na atong tagakan, atong mga tao na usap na bumalos ka ng doon. Is that kalukoy? Daghan kaya mga tao na kayong kanulan. Pagkakadali ng first mass na tingog ko, usapay ka na inyong mga siligan na pusog na lang sa bawat sa ahos. Pero ako'y makakaluoy. Mag-birthday galit ka mo. Doon na talipati sa iyong balay, ang siligan na ay kaluyan. Nabusog lamang sa panahon nag-iisa. Kaya naman panahon sa tingkaon ang ikaon sa inyong iandam mga siligan nagtuan sa kalayan ng kuyo. Mga siligan nagtuan sa iligan ng kuyo. Mga siligan nagtuan sa tapaw ng kuyo. Pero ang silingan na para sa pagkaran, huwag ganit ninyo makagamit. Is that kalukoy? Dili na utang mga igsuon ng mga butang atong mga igana sa iyo. Dili na utang mga butang atong mga pagrinti sa iyo. But there is lacking. Doon ay uwang. Doon, di ka maluloy o na nasa doon magaligo. Look at Jesus. Sa atong pagkamasasalan, sa atong pagkamasalaygon, distansya kita kaayo sa Ginoo. Pero tanawa ang langit ko ang iyong nakaabot kay ang Ginoo kayo midukot sa tao. But for you, friends, sa imong kabuhong, sa imong kaapunda, ikaw, wala kang pagtukol nato sa mga tao na hindi panawan, sa mga tao na amay kagulian, because you are unreachable person. Di ka maabot sa imong siligan, kung layo ka. Kinsa man imong siligan, langay imong kagulian. Imong asawa. Na-reach out na ninyo ang imong asawa. Na-reach out na ninyo ang bana. Na-reach out na ninyo ang imong mga anak.
na reach out kanibo mga ginikanan because of mercy. Bilang nakakaroon dahil sa panahon na walang dito i-work out ang inyong relationship. Tumulong ang ay kalumpay. Nagpuyo sa mabuong pero dili maayo ang lupa. Mailhanin mo na kung ang mga batak dahil magsinghat-singhat sila ng inikana, mga anak ka na nawalay kalupa. Magpiayon dahil na magsinghat, magpiayon ka na nawalay kalupa. Unsa ka kung singhatan ka sa Diyos. Ngayon ka magkakawanan na kung Diyos, wala kayo. Because you are a cruel God. But because of His mercy, sa naging apinan kalukoy, every minute, every second, every hour, every day, ang Diyos na reach out kanina. In what way? Mapali mo matindi, kanang hangin na bisunod sa imong ilong, gawas o sunod, na is the complete manifestation sa Diyos sa iyang kalukoy. Dahil kung wala ka sa malukoy ka nimo, wakay hangin na bisunod. So nahirap ko ng ikson, pagsimbong tayo na ibalik na pagawas ang hangin. Kung sa'yo may tawag nimo, kahit maglupa-lupa ang inumiyano sa tempo, mamili-uklon para nimo. Alam, sa atot ang ekson, every day hindi mo sa iyong pamilya, oros tayo ay masaya. Umalat ang iba. Ako ko si umalat. Kumusta ka? Tayo ay masaya. Umalat ang iba. Anak sa tajak sa kaniwa. Umikot ka. Umalat ang iba. Reach out ako si umasawa. Kumusta ka? Tayo ay masaya. Pumalat ang iba. Tajak sa kanan, tajak sa kaliwa. Umikot ka. Pumalat ang iba. Reach out ako sa kapagulangan. Kumusta ka? Tayo ay masaya. Pumalat ang iba. Ayaw na kanta. Kung mag-reach out ka sa Panginoon, you are a merciful person. So nahigali pa rin sa akin. Pero kumusta ka na? Anak, kumusta ka na anak? Ma, salamat kay Mama, kumusta kay Mama? Apilin mo, ang ato kasi pangulog na tayo. Naikot ba pumasok sa kalalaki? Pag-ibinuhalan na mga tumama. Pag-biyon na anak na. Nasakta na kung nakakimong ipatin na. Kung wala kong nalikuma kasi kung boyfriend na. Tutukin ko na ako ang iyong inahan. Makakapagkali mo ang conditional love. Hindi ka gusto sa iyong mama. Ayaw ka talaga. Kaya ilan ang kasimanan na makatrato ka na sa bayan ka buo. Kaya ganito ko na. Because you, Father,
Mirage ahod ka sa imong mga brothers and sisters in Christ, ang realidad sa kinabuhi na ang Diyos mapasaylo, ang Diyos manuyo, ang Diyos mahingumbawa. O dili nato kahimo ang pagamaygugma, dili nato mahimo ang pagpasayloon, dili nato mahimo ang pagpagaluyon, kung ang kaadlo mao'y makakawit diha sa ato ina.